May ba ako? Yep. What's up? Ay. Ay, gago tol sa... Gago ka pala eh. Nakapatay ako dito. Uy, nice one pare oh. Grabe ang gara nun tol. Grabe na merecho to. Ay, grabe naman ang swerte mo naman pare. Oy! Walang iya ka, napakaswerte mo naman. Kanina ka pa. Sulit mo. Oh, grabe naman yan, par. Ito, hilahin mo, par. Walang iya ka, di ba? Oh my God. Ba't ka nag-advance doon, pare? Oh my God! Patayin mo yan, baby boy. Okay. Nice one. Patay na ako! Salin mo! Ay, nice one. Nice one. Ito, nice. What's up mga kaibigan? Magandang umaga sa inyo. What up? Good morning. Where is my target? Ay. Shoutout sa mga viewers natin dyan. Magandang umaga, tol. Shoutout sa mga online class dyan. Oy, yung mga nalilate pa, walang iya. Online class na lang, nalilate ka pa. Ginagawa mo sa buhay mo. Sa Valorant, sa Barbosa, kay Rocky Odagled, kay Rafael Gerald. Salamat sa pag-share, para welcome. Yan ako. Okay, warm up. I am vengeance incarnate. To me, fun is all that matters. Warm up muna tayo, guys. Warm up. Ano pa ba bago? Wala naman bago. Sa kay Christian, salamat sa pag-claim agad ng 7 web stars, tol. What's up? Magandang umaga sa'yo, par. Tama na yan. Tama na yan. Share kay Pao Silobrigo, salamat sa pag-share. Para kay Rafael Gerald, JD Lazarus, what's up? Magandang umaga, pare. Welcome. Alpha baby boy. Alam mo yung lakad ng Alpha tsaka ni Free Dream, tol? Same lang. Parang ano siya, parang future ni Alpha yun. Makalya Roldan, what's up? Magandang umaga sa'yo, par. Welcome. O, tara, kapit tayo to sa mga nagkakabit dyan, no? Ayan mo. Sorry kay Ferd sa... grabe, ang tapang. Tapang na kape. Ferd Santos, salamat sa pag-share, para welcome. Good morning kay John Ray Sangdaan, Makokay. What's up? Magandang umaga, pare. Welcome. Kyle Iglesia, what's up? Warm up muna tayo, guys. Warm up. Ay.
Selena Flicker, yun talaga yung ano natin, yung spell natin. Yun talaga yung spell natin. Kaso, nung na-nerf na yung first kill na yung Selena, yung kalmot ni Selena, hindi na ako nag-flicker. Okay, game na idol. First game. Share kay Deo, Russell Jacinto, what's up? Kay Joriel Valero, salamat sa pag-share para welcome sa stream natin, pre. Welcome. Salamat John Ray. Ayun, yung mga ano dyan, yung mga mayroong mga online class, hoy. Lang yan, online class pa din no? Pero malapit na kayo mag face to face. Antayin nyo lang. Lang yan, mawawalan na ako ng viewers. Sorry kay Rene Oloroso, Beltran Jr. Salamat sa pag-share para welcome sa stream natin. Mawawalan na tayo ng viewers pag face to face na kayo. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Ganda yung lineup namin. Gusto ko yung lineup namin. I like this. Tingnan natin yung maglag tayo. Let me see. Oof. Groove to the music. Gilang. Sige lang. Pa level 2 muna, pre. Too pretty to be this good. Oy, tumitipi sa akin si Barry. Launch attack. Tangina, pangit naman ang hook ko na yun. Lang yan, gera kong gera dito, bar. Oh my God. TP. Sabi ko naman magsasalita yung pakito eh. Lang yan, aga-aga. Yan na, TP. Things up. Naiinis na pare. Alam mo naman tayo, guys. Malakas tayo mang ines, baby boy. Diba? Si Pakito naiinis na yan, tol. Oh, diba? Share kay Brian Carlos. Salamat sa pag-share, pare. Welcome. Alam mo, tingin ko kailangan ko na talaga mag-change name. Kasi nakikilala ko eh. Alam mo naman, minsan di tayo makapag-trip sa kalaban ng ano eh. Whoops! Ano ba naman yan, tol? Ayusin mo na kumuha ng... Ito, gusto mo ng TV bar? Madami ako, par. Ikaw lang. Ay, gago. Nag-flicker. Madami akong ipon na TV par. Oh, ano yan? Mamaya na. Wala ka namang kwenta katapat. Di pa nga ako kumakalmot. Nag-flicker out ka na. Grabe ka naman. Grabe. Sa may MJ Junko, salamat sa pag-share, pare. Lang yan, mali yung ano natin dun Trust your gut for every move you make. Yan. Gusto yan. Bang content yan eh. Kanyang TV tol. Dito lang tayo sa middle. Patulan natin yung Pakito. Ayun na, ako nasa boto. Initiate retreat. Life is too short not to dance. Masyado ba akong ano? Yan lang. Wait lang guys This dance is for you. Tumatas talaga yung ano ko. Tumatas pare. Wag na. Masyado ano. A little bit less sanity. Parap. Yan, nag-iingat yan, tol. Anong ginagawa niya doon, par? Ginagawa mo. Ginagawa mo, Franco. Ito, TV, pare, Trust
Ano? Laban ka? Akala. Ano? Lemons dance Ang yan, umaga-maga, ganyan ah. Gusto ko yan. Akala niya. Kaya niya ako, tol. What's up, Mary Joy Bismonte? Salamat sa pag-share, pare. Wala na. a little bit less. Fly me to the moon. Wala na. Gago naman yun. Masyado ko tinagalan yun ah. Ano pa talaga eh, no? We go hard or we CPU. go home. Bottom naman tayo, pre. Puro assist tayo dito eh. Bottom, usap kay John Lloyd DMS sa Bornido. Salamat, pre, sa pag-claim ng 75. Yan. Guide your moves. Abang si Life is Pakito. too short not to dance. Your team destroyed a turret. Hindi nga ako. Nanonood ka ba? Ito pa naman yan. Kaya nga mag-change name na ako eh. My domain. Alam mo naman pag kilala tayo, dahil mabait ako. What's up, Darwin Villar Patambag? Salamat sa 75 para welcome. A little bit less sanity. Tama na yan. Ito pa para sa lead mo. Dance is a conversation. Masaya pa rin. Team destroyed. Tama na yan. We go hard or we go home. Tama na yan. Masa kay Nadja. Wala, kilala ko ng Pakito, pre. Ayoko kasi pinagtitiripan yung mga viewers ko eh. Wala pa, wala, next game na lang. Next game na tayo mang TV. Kailangan ko talaga mag-change name, guys. Para kang mapag-trip tayo. Dance is a conversation. Nice one. Harang talaga tong ano to. Yung glue talaga, grabe makaharang sa mga ginagawa natin. Ano ako? Medyo something ano natin. Basta kay Darwin Villar, salamat sa sa stars, baby boy. Guys, sa mga di pa nakapag-share na ating stream, baka naman pre. Baka lang naman par. A little bit less. Unstoppable. Life is too short not to dance. Nag-ulti na si pare. Wala ka na. Dali mo muna par.
Let instinct guide. Alam mo, ano muna tayo? Lord na tayo, tol. Baka magkamali pa tayo dito, tol. Late game sila. What if matalo ko tayo? Hindi natalo mo ako, tol. Ganun na kasimple, guys. Kung matatalo nyo ako, di natalo nyo ako. Trust your gut every move. Kailangan mo ba, may something ba doon, pare? Kung matalo. Diba? Kung matalo ako, tol, hindi matalo, tol. Meron ba mangyayari sa akin pag matalo ako, pre? Siya kay Andre Baisa, what's up, sir, tol, pare? Kay Christian pa, what's up? Kay Edel Estolas, what's up? Tras. Grabe naman. Sasabi natin pre, pag late game. Masyadong malalim par. Well played. When life hands you lemons, dance your way out. Visual. Wait lang pare. Bak. Your team destroyed a turret. Too pretty to be this good. Aba, wait lang. Wala pala silang magic, pare. Ngayon ko lang napansin. No match. Uy, shoutout sa mga viewers natin dyan. Magandang umaga mga tropa. Welcome sa stream natin sa mga bago pa lang, tol. Huwag nyo kalimutan pusukan ng ating stream pre. Pusukan nyo naman para masarap. Galaw kasi ng one naman. Di ko... Ako pati ako dito sa Beatrix. Magandang umaga, J-Red, paglingayin. What's up, Setal Pare? Welcome. Our turret has been destroyed. What's up kay Edel Estolas, kay Mark Anthony, ano yan? Our inhibitor turret is Quazon. What's up, Setal Pare? turret is under attack. Our turret has been destroyed. Top lane, top lane, top lane. Been destroyed. Grabe, ang gara ng Tamos. Eh. Launch attack. Kasi nagsosolo yung Tamos, pare. Nice one. Wala nang buhay, pare. Okay. Oh! Grabe naman yung Franco. Well
Napakatapang tol. Alam mo, isang Durana lang talaga yung Franco doon, pre. Oh, grabe yung tapang niya, pre. Ang tapang niya masyado. The dance floor is my domain. Mid. Hayaan mo yung bot. Top lane. Ay, gago mali. When life hands you lemons, dance your way out. I'm happy. Life is too short not to dance. Oh. Bilang, nice one. Grabe, wala na pala akong dash. Oh my God, wala na pala akong dash, dude. Ay, gago, wala na. One man pag naka... Ay, wala sila pareho. Wala silang winter, transient, pari. What's up, Christian Pao? What's up, Michael Mar? What's up, Setal, pare? Walang grabe. Okay. Kamusta tayo mag-warm up, mga tropa? Tapos na tayo mag-warm up. Okay, game na tayo. Game na. Usa kay Cal Gonzaga, salamat sa mag-follow sa page natin, pare. Welcome. What's up, PJ? Ang masana, par. Ay, wala pala sa top lane yan eh. Share kay Roya, umambang, salamat sa pag-share nating stream, para welcome. Game na tayo, game na. Tapos tayo mag-warm up. Gochi na tayo dito. Your team is banning. Ban mo to. I am vengeance incarnate. Where is my target? Where? What's up, IT Stone June? Salamat sa pag-share, para welcome. Guys, huwag nyo kalimutan i-share yung stream natin, mga kaibigan, para mabilis lang yung pagbasa natin sa mga comments, sa mga pangalan nyo dito sa alerts natin, guys. Para mabilis lang. Ay, ako pala magbaban. I didn't cure the pain. I hunt. My pleasure. The enemy is banning. I am more Your than team a is weapon.
enemy is picking. The enemy is speaking. Want to make friends with Nana? This is the Emperor's order. Your team is picking. Ano to, trio? May trio akong kakampi, pare. Meron akong triyong kakampi. Meron akong triyong kakampi. Seryoso, solo ako. The enemy is picking. Tama na yan. Wait lang guys. Sinayos ko pa yun na natin. Wait lang. Dexter. Serve the spotlight. Please pick a hero. Alam mo, ganun muna tayo guys. Mag-fighter tayo. Miss ko na si Alpha eh. Alpha! Basta kay Nico, ano yan? Dung Guinness. Salamat sa 55 stars, bro. The enemy What up? is picking. May 3 akong kakampi, pare. So, oh my God. The hunt begins. Ay, hindi, tol, hindi. Hindi, tol, trio to eh. Yung tatlong to, trio to eh. Solo ako pero may trio. Ano yan? Okay lang sana akong duo, pare. What's up, Sean Elson? Salamat sa magdalaw, tol. Malapit nating supporter, pare. Okay lang sana kung duo ako. Di ba may kaduo ako tapos trio. Okay lang sana, pero pag solo, alam mo, hindi ito nagiging big deal sa mga... Pero sa akin, big deal to, pare. Lugi ako dito. Big deal to sa akin, tol, pag solo ako tapos may trio. The enemy reaches the Big battle. deal to sa akin, guys. Smash them. Lugi. All troops deployed. Pero okay lang, sige, okay lang. Okay lang. Okay lang. Langya. Ngayon lang ako nag-alpha. Tagal ko na di ko ginamit tong hero na to, pero okay lang. So, okay. Purido, masarap itong mga ras. Kaso ruby yung katapat. Ooh. Blood. Aba. Babatak ko rin. Para ano muna tayo tol? Ay gago, gera na pala dito. Tak, tusok. Chuk. Pareho lang kami dito tol, di kami papatayan dito sa top lane. Pareho lang kami may lifesteal. Pareho lang. Target locked. Data on the way. I fight where I am told. Asa ka si Ruby, pare? Mag-ulti na tayo, guys. Yung gusto ko sa Alba, yung ulti niya, bilis lang eh. Bilis ang cooldown. Oh my God, bro. Lang yan. Lakas kumil, kaso objective, wala. Lakas kumil, kaso objective, wala. Oh my God. Lang objective. Oh, objective. Oh. Motion synchronization complete.
Yummy! Grabe namang ano yun. Grabe. Kita mo yun, pare? Synchronization complete. Nagsisync. Time to upgrade the system. Target locked. Data on the way. Di ba kung papapatay Expelin, walang nga ka. Basta kay Rome AB. Rome Ab. Tama na yan. Salamat sa 100 stars, bro. Welcome sa system natin, Rome. Romel. Tama. Wala tayong TV, pare. Trio kasama natin eh. Seryoso ka? Synchronization complete. Hindi kami magkakapatayan ng Rubilida yung item niya. Ay, gago. Wala pa siyang item, bro. Alam mo, gawin natin ganito na lang item natin. Ayun na. Yung nanatol yun. Kaya ko na mag-isa dito. Ulti ka. I am the Grabe naman yung combo mo, par. number one. Walang nga ka. Kaya ba tumagos dito, pre? Uy, tumatagos pala. Kaya pala tumagos doon. Okay. Initiate tracking sequence. Time to upgrade the system. Wala ka ng ano, pare. Sige, magpakita ka na. Mamamatay ka. Recharge. Alpha standing by. Ay. Di pa namatay yun, para. Oh my God. Ay, gago, mali yung ulti ko paharap. Oh my God! Oh my goodness. Kamali tayo ng ulti dun, paharap. What's up, kay Clark? Kamusta ka na, bar? By now, Kaya, Baby Alma, what's up? Bernabe Gomez, what's up? Ano, nagkamali ako dun sa ulti ko. Kamali pa tayo ng ulti. Been destroyed. by a heart of steel and cold. Aray ko. Aray ko, grabe. Aray! Alam mo bakit ginagawa ng tatlo na to? Puro sila kill, pare. Pag pumili sila sa bot lane, di sila magpo-push. Pupunta na, magpo-farm na naman, tapos papatay na naman. Heart of steel and cold. Wala, di pa kumukuha ng turtle. Oh my God. Gusto pa Jojo Carlos pamintuan mo sa Psidon? Upgrade the system. Destroyed.
Ano build natin dito? Siguro tayo, tol. Athena Shield tayo. Game. Recharged. Ay, gago, nag-trigger pa ako. Kasi lang ako ng Pero wala nga lang. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Beta. Initiate tracking sequence. What's up, Aldrich? Tara, sama na tayo, pre. Ano masasabi natin eh. Tama na yan. Trap. Tama na yan. Flesh or blood. Kilang. Abang lang tayo. May ulti yung akay, pre. Oh! Oh my God! Ay, gago! Aray ko! Sayang yun. Ganun pa naman ang ulti natin doon. What's up kay Saiden Jervy? Salamat sa 75, pare. Magandang umaga sa'yo, pare. Welcome. Makapag ano lang ako, tol, makapag dominance tsaka Athena Shield. Kailangan ko sa early yung yung dominance tsaka yung Athena eh. Kailangan ko yun sa early. After nyan, mag-attack tayo. Bibuild tayo lang I am not human. Bibuild tayo ng But pugma. something more. Maya. For top lane tayo, pre. Time to upgrade the system. Ano tayo magkano dito? Absolute loyalty to the creator. Ay, gago siya na ako, par. Joke lang. Oh my God. Ay. What's up kay Rio Alionar? What's up sila, pare? You to me. Problema ko dito yung akay. Putang inang akay yan eh. Ako, patay na naman ako. Uploaded. Oh my God, bro. Di ko magamit ng second skill yung carry. Attack the Lord.
I am the true monarch of Orion. Sa ba, Sharingan Kakashi, magandang maaga, pare. Ngayon ko lang ito ginamit eh. Upgrade the system. Ooh. Destroyed a turret. Talaga. Ang slow yan, nakakanis. Ultan mo na agad, pre. Bakit wala ka buhay? Initiate trap. But something. Wow. Anong item na natin next, tol? Wala nang maisip na item dito. Okay, magano tayo, pre. Immortality, wait lang. Nice one. By a heart of steel and cold. Mortality pala tayo, pre. I fight where I am told. Diba kahit pa paano? Pitiful half-man. Back, pre. Told. Back tayo. Di na ako mag-immortality. Okay. By a heart of steel and cold. Ibayin ko ba kasi yan eh. Saber. Magano na lang tayo, guys. Mag-war axe. Alam ko na, par. Gamitin ko muna tong item na to. Di ko ba't, ay gago, oh my god! Same lang pala. Oh my god. Binenta ko pa. Absolute loyalty. Execution at its finest. Problema talaga kay pre. Oy my god, bro. Yung nana. Ang ina mo nana, walang iya ka. Oh, nana! Di pinapatay ni Selena yung nana, pre. Oh my god. Ayoko ng war axe. Palagi na lang ganyan yung item ko.
Gusto gumamit ng ibang item, pre. Gusto mag-win swing. Recommended sa akin ito, Warak. Kasi ayoko mag-Warak. Basta kayo dyan ang unang matatawa sa subtitle, pare. Gamit tayo yung hindi na nagagamit na item, pare. Walang kaya. Susugod ako, tol. No matter fucking what, bro. Sayang, nag-flicker out pa ako, puta. Magbabaka sakali lang. Babaka sakali baka makuha, pero hindi. Nagbabaka sakali. Di ko na to nakikita talaga. Yung item na to. Yung Twilight, pangit. Walang kwenta din yung Twilight, pare. Ano pa yung mga hindi nagagamit na item? Wala eh, yun lang. Attack. Go na ako, tol. Oh my God! Defeat. Tama na yan. Alam mo yung ganong galawang Selena, par. Pang season 10 yon, pare. Season 15. Basta kay Zel Aradaza, what's up, settle, pare. Anong season na ngayon? Anong season na ngayon? Wait lang. Anong season na ngayon? So, paano makita 'yon? Paano makita kung anong season na? Paano makita? Paano makita 'yan ulit? Season 25 na, pare. Saiden Jervy. Hindi ko kasi nabuksan yung ano. Wait lang, to. Hindi ko kasi nabuksan yung aking alerts. Hindi ko nabuksan yung alerts ko pala. Binuksan ko na. What's up, kay Sky Riego? Salamat sa 75 para welcome. The enemy. Di ko tanggap yung pagkatalo ko na yun, Patix. And Your always team will be, is banning. no matter what. Where is my target? Good morning, Renz. Malakas talaga yung Selena na yun. I tells The all. enemy is banning. Malakas yung kapi nating Selena, pare. Malakas siya. Malagaling siya pumana, tol. Pero pagdating sa Clash, di ko na siya maramdaman sa Clash, pare. Joseph Makaraig. What's up? Magandang umaga, pare. Di ko na maramdaman yung Selena niya sa pagdating sa Clash. Sino ba ban ko? Juliana. I am more than a Enemy is weapon. Do you want to make friends with Nana? Hindi kasi trio kasi sila, sabi. Life is a stage. Trio daw kasi sila, kaya sige, pagbigyan na. To me, fun is Diba? all that matters. Tsaka ano din, first pick din siya eh. Trio kasi sila, tsaka solo ako. Solo kaming dalawa ni Kari.
Grabe ang lala nun, tol. Alam mo kung may... wag na. Basta Carl Aldrich Domingo, salamat sa stars, bro. I am a daughter of Northern Vale. I swear to protect it till my last breath. Pagdating kasi sa Clash, tol, pag nagsisilina ka, wag mo nang sasabayin yung first skill tsaka second skill. Tama na yan. Ihiwalay mo, pare. Oo, pagdating sa Clash. If you cannot both. Diba, labag ka muna ng evac sa kalaban, tsaka ihiwalay mo yung paano, wag mo isama, tol. Diba? What's your command? Para dalawang Your team is dalawa yung ano mo doon, yung kwenta mo. Isang evac, isang pana. Tol, kasi pag pinagsabay mo kasi yan, isa lang mapapatay mo eh. Pag pinagsabay mo yung pana at saka evac eh. Pero kung ihiwalay mo sila, madami mapapatay mo, pare. Pagdating sa Clash, nice game. Wala eh. Dahil sa kambayo, natalo ko eh. Tarapapapapap. Ang ganda naman ng lineup nila, pare. Ano ba yan? Pero amin yung early. May machine naman kami. Wala kaming control. Maliban kay Franco tsaka sa akin. Pero wala kaming stun. Kaliban sa pana ako. Ikaw yung Bakido. Nice game. Sharia Joros Montano. Ano yan? Taoy. What's up? Magandang umaga, pare. Meron na ba kayong mga guys? Meron na ba kayong mga online class? 5 seconds till the enemy reaches the battle. Smash them. All troops deployed. Wala pang panalo Grabe 2 games. Pa-level 2 lang. Wait lang, pasyaro matapang par. Wait lang. Tada. Ganito dumurog yung sa nana, pare Oh my God, tol. Wala akong mana pa. Oh my God. Wala mana eh. Ready to experience a thrill of demonic transformation? Launch attack. Nice one. Ito po. I love the feeling of tearing an enemy to shreds. I'll give you a chance to join my fan club. Oopsie. Diyan. Oh. Nice one. Ay lang. Back muna tayo guys. What's up? Let's go back. This little lady is the will of the abyss. Medyo lag ako eh. Oh
my goodness. Ganun na kasimple, pre, oh. Bilang. Ganito. Sure, there are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous elves like me. Di ba hinaras ako ni Nana? Ganito mangaras, pre. Do you think Pabalik. I should dye my Ganito hair na mangaras, blue? pabalik, pare. Wait lang. Come to the dark abyss, and I will lead you to victory. Di ko talaga makita. Lang yan, akala ko mayroon pa siyang passive, tol. Alam mo, isang ulti lang ako ni Fanny dito, tol. Seryoso. Kaya uwi na ako. Di ba simple yung Nana, tol, eh. Hirapan yung Selena kanina, patay yung Nana, tol. Oh my God, bro. Do you think I should dye my hair blue? Grabe naman yan, or? Palaging sakto talaga yung pana to. Nagkakataon! Wala pa siyang passive. Di ko talaga makita may passive na siya. Kulay blue, walang ya. Sanay ako sa yellow. Ay, gago! Patay ako. Nice one. Gago, kamali ako doon. Experience the thrill of demonic transformation. Uy, sayang, pre. Bilis tumakas. Bak, pre. Bak. Wala tayo follow up, pre. Kala ko lalaban pa yung Fanny, eh. Papatulang kita hanggang dulo, pre. Fools will eventually die from stupidity. Masyado na kita, par. O, salin mo. Si Wang Wang. Patay na yan? Baka na tayo. Joseph Agbalza, what's up? Damo-damo, ah. Mahilig tayo sa damo, eh. Mahilig tayo sa mga addict na nagdadamo, tol. Diba? Mga addict na nagdadamo. Pag wala tao dito, ay gago, sabi niya, eh. Ooh!
Ito, patayin na, oh. Oh my God. Kill. Enemy has been slain. Launch attack. Papanap. Wala nang passive, tol. Your team destroyed. Walang passive. Aba, walang iya. Natatapa. Back muna tayo, guys. Wala tayo mana. Let's go back. Sa kay Giancarlo Cortez kung tapay. What's up? Magandang umaga, pare. Sa kay Dan, what's up? Magandang umaga din sa'yo, tol. Yan. Pag maka-dominance tsaka Athena Shield, wala na sila. No. No. Initiate retreat. Back pa. Retreat. Launch attack. Medyo ka pa din. Bakit, pre? Ba't ka naman dumiretso? Oh my God. Kala ko mamamat. Gago, tol. Wait lang. Oh my God! Nakita niyo yun? Walang iya. Lupit mo naman, pre. Lupit mo naman, Masha. Walang sinalo mo yung ano, yung pag-cable ng Fanny doon. Nice. Nice, baby boy. Nice. Patay sana ako doon. Grabe, swerte talaga yung buso. Slain. Double kill. Umabot ka. Kaya, ay, gago, di pala kahit tapusin, tol. Kala ko kahit tapusin yun. Baka na pala, mag-isa ka lang dyan. Shotgun. Shotgun. Oh, grabe, oh. Oh, double kill. Gara. Ang gara ng kapi natin, Gina G. I only have time for handsome. Gina G! Ay, di ako di ba natapos, tol? Kala ko tapos na. Grabe, lalim mo pa. Gilang. Zone out lang natin, tol. Nag-lord. Slain Lord. Nakapag ano pa lang ako, tol. Nakapag dominance pa lang ako. Tagal, ah. Kado malalim siya. Dapat inantay niyo muna yung Lord.
Random pa na. Eba. Nice one. Putang sakit na yan. Mag-ingat lang ako tol, wait lang. Tangina pag yung pumapasok pare. Wala akong buhay pare. Kahit wala akong buhay, tara! Tara! Victory! Usang Michael San Jose, salamat sa pag-follow sa page natin. Kay Saus Del Mark, salamat sa pag-follow sa page natin. Pare kay Dandan, what up sa tol? Welcome, welcome, welcome. Pam. Ayan, dapat ganyan tol. Lahat solo pare. Para masarap. Share kay Kel, salamat sa pag-share pare. Welcome sa stream natin pare. Paparap. The enemy is speaking. Guys, sa mga di pa nakapag-claim ng 75, claim nyo lang tol, sayang mawawala din yan tol. Pwede mo i-send sa akin, pwede naman sa ibang streamer tol. Click nyo lang star button pare. Where is my target? Oo, nakapanalid na eh. Ayaw mo na yan. Ano, huwag mong sayangin yung oras mo sa mga ganyang mga bagay-bagay. Oo. Sorry kay Alvin Christopher Dilion, wala. Salamat sa stars, baby boy. Salamat sa pag-claim. Tama na yan. The pain. The enemy is picking. Diba? Huwag na natin bagaksayan yung oras yung mga ganyang bagay. Isang beses, yun yung pagkakaalam ko, Rio. Yun pagkakaalam ko. Pero tingin ko, kailangan mo talaga manood na ng mga streams para makapag-claim ka ng 75. Kasi ako, nung umpisa, tinry ko manood ng mga streams sa mga kaibigan kong mga streamer. Nagkaroon ako ng 75. Pero nung next month, last month, di ako masyado nanood, pero di ako nakapag-claim. That's all that matters. Ito par. Tumitipi naman ako pag mayroong makulit. Pag may makulit na kalaban na, titipihan natin. Ito, kung gusto nyo umurahin guys, kunyari, galit na galit kayo sa akin. Kunyari, galit na galit kayo ko tol. Diba? Well, hindi ko naman kayo inaano. Ito gawin nyo tol, ganito ha. Para mapansin ko yung galit nyo sa akin tol, ito ganito. Sabayin nyo ako sa rank game. Pag mag-queue ako, mag-queue din kayo. Tapos, pag sumakto, nakalaban ko kayo tol, murahin nyo ako agad tol. Diba? Murahin nyo ako agad lahat. Ibuhos nyo pare. Para magawa natin ng content. Pag magawa natin ng content, diba? Makikita pa kayo doon sa content ko.
mababasa pa ng madami pa yung makakapanood ng mga viewer, ng mga followers ko. 'Di ba? Okay ang lahat. Goods. Para masaya. Doon niyo na ako marahin, tol. Sabay niyo ako. Walang problema sa akin. Ipagdasal niyo lang kalaban niyo ako. Nako, pagkakampi niyo ako, nako. Diba? Pero dito sa comment section, kung magmumura kayo wag na par. Hindi ko kayo papansinin. Tsaka maano yan, parang ma-hide yung ano nyo, yung comment nyo pag may mura. Di ko alam, parang ganun. Sabayin nyo na lang ako, tol, para masarap. Harit na Bulacan number 21. Grabe ka naman. Dito naman tayo sa Jungle Cushion. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Ay. Wait lang pre, pa-level 2 muna tol. Sayang. Level 2 muna tol, wait lang. This little baby is the will of the abyss. Request backup! Come to the dark abyss, and I will lead you to victory. Blood! Request backup! Ito pa oh. Launch attack! Sure, there are ugly demons in the abyss, but you will also find the Ina, di ako nakagalaw doon. Masyado ko miniliit yung dalawang yan. Wala man lang tumulong sa akin doon, no? Naipit ako doon eh. What's up kay Ishak Gimbalanan? What's up sa'yo, tol? I'll give you a chance to join my fan club. Why does the moon seem so warm tonight? Grabe, ang bilis mo nun. Kaso wala pa yung damage mo. Alam mo, kailangan natin mag-top lane. Request backup! Masyado ng Uy, may kimi pala yung sige. Korba yung kimi nila. Enemy has been slain! Request backup! Do you think I should join my fan? Whoopsie. Nakaw lang. Nice one. Tangina, may ulti pa yon. Ang gara naman nun, par. Oh my, di ba siya nag-ulti kanina? Grabe, kala ko wala na. Enemy has been slain! Ult is not ready. Request backup! Killing spree! Ay, gaano siya. Not bad. Killing spree! Dito naman tayo, ulti na naman to eh.
Oh my God! Oh! Back pre! Tatlo yan! Oh my God, tatlo yan, par! Uy, nagbabak pare. Sana umabot yung panak. Eh, gago, marunong. Marunong yung tank nila. Sayang. Ewan kung sinadya yun or nagkataon lang. Hinarang niya yung pana ako. Why does the moon seem so warm to me? Tangina, naka-purify. Oh! Oh my God! Di ko tiningnan. Purify pala. This little lady is the will of the abyss. Ang malas ko naman. Di ko na... Wait lang guys. Tama na yan. Your team destroyed a turret. Game. Uy, gago. Wait lang. Ano mo? Aray! Oh my God. Palagi na napapahamak sa mga ganyan, tol. O sa Emmanuel Goofy, salamat sa 75, pare. Initiate retreat. Ayoko na sabay ng Franco, namamatay ako. An enemy. Request backup. To join my fan club. Nice one. Tara, ano tayo? Lord na ba? Lord na ba yan? Turtle pa din. Turtle pa din. I love the feeling of tearing an enemy to shreds. Oh my God! Ay! Nice one. Ay, gago na kapag ulti ba? Ay, gago ka! Ang ina. Ay, na-slow ako doon. Oh my goodness. Pag pumunta yung Kimi dito, patay to. Ay, may kasama siya.
Battle spells ready. Aray ko, grabe. Dada mo yung Beleric eh. Nice one. Nagpakita lang tayo. Takot lang natin yan, par. Ulti Beleric, par. Nice one! Three. Not bad. Your team destroyed a turret. Ay! Ito. Sayang. Kailangan matataman si Ari. Yoko. Dami ko nang sugal dito sa game na to. Ayoko naman sumugal. Wait lang, Lord muna tayo, pre. Nice one. Di talaga makapag second skill si ano, no? Si 1-1 sa ulti ni Franco. Your team destroyed a turret. Monster kill. Sakit ah. Eh, gago, patay ako ni Waro, par. Buti na lang, kinagat. Monster kill. Your team destroyed a turret. Tangina! Palagi na lang ako naano sa Purify, nakalimutan ko. Palagi na lang ako nabibase sa Purify na yan. Merry Christmas. Sorry. Shout out sa mga viewers na dyan, magandang umaga pare. Welcome sa stream natin mga tropa. Kinain ng pating. Trap niya ano eh. I only have time for handsome guys. Okay, tanda natin yung Harit naka-purify. Putang ina. Palagi na lang ako nabibait. Wait for me. Top lane par. Request backup. Sayang. Ay, gagok na. Ay, tangina, mali pa yung dash ko. I'll give you a chance to join my fan club. Launch attack.
Lord tayo, pre. Oh my God, na-slow ako, pre. Back! Oh my God, bro. Oh my God. Grabe. Ang hiya talaga. Sabing my lord eh. Our turret has Okay lang, bay pa yung ano. our inhibitor turret is under attack. Wala na pa. Oh my God! Oh, wait lang! Wait lang! Oh, wait. Kaya pa. Kaya pa. Launch attack! Kung anong ngaya kayo. Launch attack! Hindi pa maka-open yung ML, pare. Do you think I should dye my hair blue? Oh, wait lang. Hintayin nyo ako, tol. Walang ngaya kayo. Uy, gago. Balik. Ay! Oh my God! Franco! Fine. Initiate retreat! Ay, talo to. Feeling ko talo kami dito. Oh my God! Defeat! Hindi man lang niya hinuk. Hindi man lang niya hinuk yung Kimi para makatakas ako, tol. O kaya, sinalo niya yung tira ni Kimi. The enemy is there. Oh my God. Where is my tongue? Than a hero. I didn't cure the pain. I harness it. Sa ba, J. Mark Grego Mosa, salamat sa pag-share para welcome. The enemy is Never there. extinguishes! See value in me? You should. To me, fun is all that matters. I am more than Solo lang tayo, pre. Alam mo naman ako to, pre. Palagi lang ako nagsosolo. Solo lang tayo to, palagi, pre. Your team is picking. Alat natin sa skin yan. Ay. Meron na akong TikTok kaso di ako nag-upload. Your team is picking. Di na ako nag-upload doon. is to trick. Wala ako time eh. Shoutout loads from Albay, sabi ni Ismael Nieva. What's up, Sitor?
Pero bala ko mag-upload na ano. Bala ko mag-upload ulit sa TikTok. The enemy is speaking. Yeah. Pag lumabas na, Tristan. Pag lumabas. Na-late kasi ako nung last time eh. Nagdalawang isip pa ako eh. With Nana? Nagdalawang isip pa ako last time eh. Your team is picking. Saba Carl Agosta, what's up, Setol? Job TC Dialong, what's up? Kumusta ka na, pare? Salamat sa pagdalaw sa stream. Kumusta ka na? Tide wait for no man, nor girl. I see. Ay gago, di ko pa pala na-change. O tara, game na tayo. Game na. Ulit. Langihang buhay to. Pakita mga performance natin, guys. Pakita mga game natin, di ko maintindihan. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. No, inaanak na naman. Nako, nagsama pa tong dalawa na to. I'll give you a chance to try my style. Sure, there are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous Medyo logi ako dito ah. I only have time for handsome guys. Ang lawak kasi masyado tong ano. Dapat may lang yan eh. Warm to me. Alam mo, yung range dapat ng ano ng first kill ng Nana, dapat pareho lang dapat sa ano. Wait lang. Dati wala na siyang ano. Wala na siyang passive. Initiate retreat. Okay, the turtle. Ay gago, maliban. Kita na ako. Come to the dark abyss, and I will lead you to victory. Nice one. Okay lang naman ako. Okay lang naman. Nice one. Slain. This little lady is the will of the abyss.
Tara, top lane na. Tulungan natin si Aldous. Salin mo. Ngayon ka. Oh my God, bro. Tama na Oh my God, yan. mali pa yung dash ko. Gulat si Gatot eh. Merong pana eh. May sumusunod na pala. What's up, Dave? La Chica, salamat sa 75 pare. Welcome. May passive din na ito. Papanahin ko sana kaso may passive I na. should dye my hair blue. Wait lang, sayang mana eh. Sure, there are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous elves like me. Slain the turtle. I only have time for handsome guys. Papamamok. Up! An enemy. Alam mo, nakauwi ka na par. Oh my God, no! Slain. Ay, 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 ay. Alam mo, mamamatay na ako doon, pre. Let's go, let's go, let's go. This old lady is the will of the abyss. Kurat na ito eh. Kaya nyo na yan. Dup na ako dito, pre. Team destroyed a turret. Grabe naman yung tong. Sakit naman nito, pero alam mo, kailangan nila i-adjust yung damage talaga ng ano. Damage ng ano, yung minion, ng malaking minion, pare. Grabe, tol. Destroyed a turret. Parang hindi kinakaya yung malaking yung Tori, para. Salin mo. Wait lang, wait lang. Wala na tong passive yung nanadol. Patay natin, no? I'll give you a sense of fun play. Slain the turtle. Atras sa bandi ka pa. Our turret has been destroyed. Gago na ka-purify, pare. Sayang, pre. Defy the abyss and face a fate worse. Your team destroyed a turret.
Sa ba dyan, Larry? Kamusta ka na, tol? Ay, gago. Wait lang, bar. Tara, boss tayo, pre. Push. Team destroyed a turret. Bak muna tayo, tol. Wala tayong buhay. Yan si Gimme par, patay na yan, no? Aba! Magjowa yung ano, Beatrix, ah. Tsaka Angela. Oo, ah. Parang walang mga addict sa kanila, pare. Wala nagdadamo. Wala talaga nagdadamo, par. Wala mga addict, pre. Wala yan, lakad matatag, baby boy. O sa kay Reaper Gaming, what's up? Kay Pilapil Ricky, salamat sa pag-follow, tol. Kay Justin Rain Magat, what's up? Salamat sa pag-follow sa page natin, pre. Okay. Pabalik-balik lang yung points natin. Alam mo, pag solo ka, tol, pabalik-balik lang points mo. Ilan mo ba ako, tol? Ano ba IGN mo? Pabalik-balik lang yung points. Hindi na babago tol eh. Pag mananalo ka ng 2 beses, matatalo ko ulit ng 2 beses. Diba? Tagal. Kala ko eh. Banate yan na pare. Ah, sige pare. What's up kaya Pilapil? Kamusta ka na? Wala tayong dayos pare. Fun is all that matters. Where is my target? The enemy is banning. I am Yin, and always will be, no matter what. No matter what. Only Game ko nga. light can drive out the darkness.
dahil sa OPS. I am the moonlight that breaks through the darkness. Ay, ay, ay. Wait for it. Please pick a hero. I have prepared a different way of death for enemy is everyone. Kill all at once. All at once. When the body suffers, your team Oh. Wow. Iso. Still swords run deep. Come on, let's roll. The night sky tells all. Game, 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 game. Pam pam pararam pam param param parabam. Game na tayo, guys. Anong oras na ba? What time is it? Baka mag-last game na ako, guys. Wow. 11:51. Di pa ako nag-almusal eh. Di ba mag-aay galawang ko? Basta... para ba explain to? Tipihan mo lang, okay na ito. Tipihan mo lang kalaban. Gayang-gaya mo na ako. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Oy, invade ka? Sige, bahala ka sa buhay mo. Pa-level 2 lang ako dito. This little lady is the will of the abyss. First blood. Do you think I should dye my hair blue? Tang ina, naka-purified. Ay, naka ano. Ito pare, oh. Maling tinarget ko. Sige. Tangina. Dapat pala si Saber tinarget ko na lang. Nakasprint pala yung Esmeralda. So sad. Nakakalungkot. Wait lang pa. I only have time for handsome guys. Huwag mo muna yung aras. Kumapag-creepings. Come to the dark abyss, and I will lead you to victory. Launch attack. Why does the moon seem so
Ay, gago. Grabe tong... Oh my God, bro. Oy! Press ka nga sa akin. I'll give you a chance to join my fan club. Oh my God. Sa kaya Mike Bernal Jordan, salamat sa pag-share para wag. Why does the moon seem so warm to me? Wala pa tayong napapatay. Wala pa tayong napapatay. Sana ba malayo pa? Ush! Sure, there are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous elves like me. Nice one. Very nice. Buti bumalik ka! I'll give you a chance to join my fan club. Gi! Batuin mo! Sayang, patay sana yon. I'll give you a chance to join my fan club. Bruno. Uy. Langya ka. I will lead you to victory. Why does the moon seem warm to me? Wala na buhay. Kaya nagulat ako sa Esmeralda. I only have time for handsome guys. Ayun, sayang. Ang layo ng pana ako. Wait lang. What's up, Joshua Philip Baya? What's up? Elves like me. Kamusta ka na, pre? Gago, di mo ako inantay! Hindi mo na ako inantay na nga. Tama na yan. Lang yan, patay ka sa ano, pre. Alam mo kung wala yung ano na yan, yung cheatness na yan. Oh my God, bro. To. Magpupush to, magpush. Huwag kang gagalaw, par. Nice one.
Malakas ka pa, ha? Gawa ba? This little lady is the hero of the Uy mo na tayo, pre. What's up, Lester, Miguel? Kamusta ka na, par? Salamat sa pagdalaw, salamat sa pag-share. blue. Clear muna natin yan. Baka may nagtatago. Baka may addict. Wait lang, pre. Wait lang. Uy, grabe. Di na kailangan lumalo. Baka may addict. Okay, abang tayo, tol. Addict din tayo, eh. Addict din tayo, nag-aabang tayo. Nagdadamo tayo. Baka may tao dito. This little baby is the hero of the Importante to. Okay, patay ito. Ang lambot ng... Ang lambot naman ng Esmeralda na yan, tol. Saan ka ba gawa? Napakalambot mo naman. Uy. Esmeralda. Walang walang magic resist. Napakasarap. Oh, tara. Oh! Oh! Saan ka pupunta? Where are you going, baby boy? Ikaw. dye my hair blue. Oh, dito. Lumapit ka ng malaman mo. Wait lang, may saber. Mamamatay ako dyan. Oh, ay gago. Mali. Mali pa na ako. Nice one. Abang tayo dito pa. Baka may maligaw naman eh. Abang lang tayo. Dadamo-damo, addict tayo eh. Addict tayo sa mga... Oh my God. Nice one. Ano ba build natin? Oracle. Wala bang yan. Yan. Nagulti. Bruno? Chuchu! Puta ka nito. Bruno? Chuchu! Joke lang. Oh my God! Oh my God! Nako, sayang. Sayang yun, pare. Nastan pa ako dun sa pagdash ng ng Bruno. Malupit na galaw sana yan. Basta kay TFA Hanma, what's up sa tol? Salamat sa pag-share. Welcome sa stream natin, pare.
Sayang na ano ako na stun ako dun sa dash ng ano ng Bruno. 'Di ba merong stun yun? Ng konti. Sa madadaan si ano, tingin ko dito dadaan. Nako. Grabe talaga mga prediction natin, dito kumukupas pare. Ba't kasi lumalapit? Tinitipian ng Hanabi, oh. Uy, gago! TV sa pagmumukha mo! Saan ka pupunta, baby boy? Walang iya ka. Malaka ba? Nag-oracle na siya. Diba? Nag-oracle na siya. Lord mo na tayo, Dol. Lord. Baka magkamali na naman tayo, mga walang iya ka. Matatalo ba tayo eh? Oh my Lord, no. Ay, Josh, si Josh ka pala eh. May nagdadamo pare. Grabe talaga, TV sa pagmumukha mo. Ba't ka nagdadamo? Basa. Oh my God, I'm gonna die, bro. Ay, nako. Ito saber pare. Layo pala. Ay. Victory! Last game na tayo. Last game na natin yun, guys. Ay, gutom na ako. 8 points lang. Balik lang yung points natin. Talo pa tayo. Sa pa Sharingan Kakashi, salamat sa pagdalo. Okay guys, last game na natin yung talaga. Nantok ako. Wala pa ako tulog, wala pa ako kain. Last game muna ako. Baka mamayang gabi mag-stream ulit ako. Tingnan ko lang. Nathan. What's up, Angela Monarpis? Magandang umaga. Last game na natin, guys. Okay, guys. Last game na natin yan. Mamayang gabi ulit, pre. Mamayang gabi ulit. Talent System Beta. Ano to, par? Talent. Rework the emblem system. The rework system is the name. Talent. Higher degree of freedom and optimized experience. Talent system? Ano parang gagawin nila yun? Walang iya kayo. Talent. Role selection, nasaan? Role selection. Kailan nyo i-implement yung role selection, pare? Primary, secondary,
Roman Saclosa, what's up? Okay guys, last game na natin yan. Maraming salamat guys sa mga nag-set ng stars, sa mga nag-share ng ating stream. Maraming salamat sa inyo tol. Sa mga nag-like at saka pumuso sa stream natin. Salamat. At syempre sa mga tumambay dito hanggang ngayon, salamat din sa inyo mga tropa. Out muna ako tol, baka mamaya tol mag-live ako sa gabi. Baka lang. Pero tingin ko makakapag-live na ako ngayon. Makakapag-live na ako mamayang gabi. Sure na ako. Ay. Yeah. Okay guys. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Hanggang sa muli mga kaibigan. Kita na tayo mamayang gabi or bukas na umaga. Pero mamayang gabi sure na ako tol. Okay. Maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Paalam. Ingat kayo pala guys sa mga bypass ko, pumasok ko, walang hiya nga. Ako, nagigigil ako sa'yo. Bye-bye.